Okay, magandang umaga sa inyo mga paps. Meron tayong customer ngayon. Magpapa-install siya ng motorcycle alarm system. Ayan. Honda TMX 125 Alpha. Ayan. Okay, sa mga gustong magpa-install or mag-install DIY sa inyong mga motor mga paps, panoorin nyo lang yung tutorial natin. Ayan mga paps, nakakalas na natin yung tangke at yung buwan dito. So ito na yung wire natin. Kung baguhan pa lang kayo sa pag-install mga paps, magbase kayo dito sa wiring diagram. Ayan. Pero ako, dahil kabisado ko na to, kahit hindi na ako gagamit ng wiring diagram. Ayan. So ito na yung wiring harness natin. So ilagay ko lang dito para maayos yung harness natin. So ang una nating i-splice ay itong kulay red. So pag ilalagay natin itong kulay red, idadaan natin sa fuse. So ito yung positive natin, positive terminal. Papunta dito sa fuse. Dito natin sa palabas i-splice itong wire na to. So, next natin na ilagay itong black negative, papunta sa negative. Okay, sunod natin itong dalawang yellow, i-splice natin sa left and right signal natin. So gagamitan ko lang po ng test light para maipakita ko po sa inyo kung saan ba dapat natin to i-splice. So ito po yung ating test light. So ikit lang natin ditong alligator clamp natin dito sa negative terminal ng battery. So ayan po. And then on natin yung susi natin, then switch natin sa left signal. Ayan.
So, umiilaw na yung left signal natin. So, hanapin natin kung saan natin i-splice itong dalawang yellow. So, dapat pagtusok natin pagdikit natin ng test light natin, dapat magbi-blink din ito sasabay sa signal ng motorcycle. Doon natin i-splice yung isang yellow. Ganon din sa isa mamaya, ilipat lang natin sa switch doon sa handlebar, yung signal lilipat natin sa right, and then ganon din gagawin natin, tutusukin natin pag umilaw ito, test light natin ng pula, doon din natin i-splice yung isang yellow. Kahit magkabaliktad naman yung yellow natin sa pag-splice, walang problema. So, hanapin na natin. Okay, sa blue, hindi siya umilaw. Yung test light natin walang ilaw. Punta tayo sa green. Okay, walang ilaw. Dito naman tayo sa orange. Okay, dito po umilaw yung ating test light. So, ibig sabihin po, dito po natin i-splice yung ating isa na kulay yellow. So, hanapin po natin yung isa naman. So, ilipat lang po natin yung signal light natin sa right. Yan, ilaw po right. Yan po. So, yung isa kanina, itong yellow, ay orange pala, sorry. So, hanapin naman natin yung isa kung saan natin i-splice din yung isang yellow natin. Okay, sa kulay green. Wala. Sa orange. Wala. So, dito sa blue. Okay, sa blue, umilaw siya. So, ibig sabihin, umilaw po yung kulay blue. Dito po natin i-splice yung isang yellow natin. So, dito, i-splice yung dalawang yellow. Kahit magkabaliktad po yung dalawang yellow dyan, wala pong problema. Splice lang po natin. Okay, ayan, nailagay na po natin. Nalagyan na rin po natin ng tape para safe po yung ating wiring. Ayan. So, next naman po ay dito naman po tayo sa kulay orange. Saan ba natin to dapat ilagay? So, ilalagay po natin ito sa accessory wire ng motor natin. So, ibig sabihin po yung accessory wire, kung saan po kapag naka-on po yung susi natin, doon lang po magkakaroon ng power. Yun po yung ating accessory wire. So, sa TMX 125, ang pinakamalapit na accessory wire natin ay yung sa brake switch. So, sundan nyo lang po yung brake switch ninyo. Ito po yung wire nya, yung connector nya. So, ito yung papunta po sa brake switch, sa preno. Ito po yun. Labit na. So, saan ba natin i-splice tong kulay orange natin na wire? So, on lang natin yung susi natin. So, pag naka-on yung susi, hanapin lang po natin dito sa dalawang wire na to kung saan iilaw itong test light natin. Pag umilaw po yung test light natin, ibig sabihin doon po natin i-splice yung ating kulay orange. Sa kulay green, hindi umilaw. Sa kulay black, so umilaw. So ibig sabihin dito po natin i-splice yung ating kulay orange na wire. So dito natin i-splice sa baba. Dito. Pugutin lang natin yung socket. So ito yung black. Dito tayo mag-splice. So ayan, na-splice na po natin yung kulay orange sa may black wire. So pwede na natin ibalik yung socket. Ayan. Okay, dito na po tayo sa blue wire natin. Saan po ba natin to i-splice? So i-splice po natin dito sa may starter relay po natin. Kung may nakikita po kayo dyan na dalawang wire, ito po, sundan nyo lang po yan. Pupunta po ito sa post start doon sa handlebar. So inugot ko lang po para matesting natin kung saan babanda rito yung mag-splicean natin. So gagamit lang ulit tayo ng test light. So on lang natin yung susi natin, and then dapat pag push ko ng push start, iilaw yung test light natin. Doon tayo mag-splice ng blue wire. So doon tayo sa
green. Okay, hindi umilaw. So, lipat tayo dito sa isa. So, pag push ko po ng push start, umiilaw po yung ating test light. So, ibig sabihin, dito po tayo mag-splice ng blue wire. So, ibig sabihin po yung blue wire natin, ay splice po natin dito sa color yellow na may strip na red. Okay, na-splice na po natin yung kulay blue sa kulay yellow. Okay na siya, naidikit na natin, nalagyan na din natin ng electrical tape. So dito na tayo sa natitirang wire. So itong kulay gray, hindi na natin spare kasi itong isa rito, spare itong kulay gray. So itong kulay pink na lang ang gagamitin natin. Splice natin ito dito sa ignition coil dito banda dito. So itong positive trigger. Yan. So ngutin lang natin dito. Then splice natin dito yung kulay pink. Okay, na-splice na po natin lahat. Nailagay na rin natin itong kulay blue natin dito. Okay, na-splice na po natin lahat. Humanap lang tayo ng magandang pwesto ng module natin para hindi masyadong mabasa. So, ito ko nilagay. And then, ito hanap din tayo ng lalagyan ng siren natin mamaya. So, plug in lang naman yung siren. And then ito, socket, plug in lang din. So, ibalik na natin. Pwede na po nating testingin yung in-install natin na alarm. So, lock muna natin. Unlock natin. Okay, good. Start. Unang pindot, iilaw. Pangalawa, under na yan. Okay, good. Engine stop. Okay, good.